di ko alam kung ironic or coincidence. Your middle name is Aquino, right? Aquino Middle Lopez. name. Are you aware? Middle name niya is Aquino. Not even on our first date. Later on. Sinabi ko sa kanya, tita, sabi ko, aware ka ba na Aquino yung middle name ko? Di siya makapaniwala, tita. At Aquinong taga-Tarlac pa siya. Yes, Yes, yes. Di naman sila dyan Yung lang. pattern ba? Hindi ko nga Pattern alam ba eh. yun? Oo, di tita. ba? Di mo na sila dyan. Hindi ko nga alam yun. Di Di niya alam, di niya alam. Ang big crush niya, si James Yap. Before. And James Yap is the ex-husband ex. of the ex. Di ba? Of the ex. Of the Di ba? ex. Banggitin na natin, Chris Aquino. I mean, not for anything. She might be watching this, di ba? So, is it intentional na parang totally kinut off mo na ang communication mo sa ex mo? I cannot say Ira? intentional, but that's the natural course. Like what you said, hindi naman siguro ko makikipagrelasyon kung hindi doon papunta. Hopefully the last. Siyempre, Hopefully ako the na last naglaan ng isa pa, boyfriend, di tita. ba? Oo, di ba? Kaya huwag mo ko sasaktan, ha? Ay, naman. Ganun talaga O, ngayon pa lang, o, ngayon Lagot sa pa atin lang. to, guys. Wow. Witness lahat, ha? Guys, ha? Dapat hindi ka marupok. Baka naman iba na kasama mo. Wala na, siguro Bawal na yun, ha? Kasi first, hindi, mag-isa. hindi na change casting, siguro. Dapat kami pa rin Diba? nun, ha? Oo, diba? Hindi na change casting. Tinawisan ako ng malamig. Alam mo, Dapat next year, hindi pa natin, rin. hindi natin talaga masasabi. Magandang araw, Pilipinas, at sa ating mga kababayan sa ibang bansa. Welcome to Tictalk with Aster Amoyo. Sa araw nito, mga kaibigan, ay isa na naman pong special na episode ang ihahatid ko sa inyo. It's actually my pleasure, my honor to have them for the very first time. Although yung isa, nakapanayam na po natin dito dahil anak-anakan ko to. Let's all welcome Vice Governor Mark Leviste and his lady love, Aira Lopez. Yes! Thank you, tita. Naka-pressure naman yung intro na yun. Well, actually, hindi ako naniniwala na for their eyes only, maybe for their eyes and 1 million others also. Also, di ba? Because you have a lot of subscribers. Yes. Tita Thank you, Aster. anak. Thank you. At isa ka rin naman talaga sa sumusuporta sa akin. Kung lahat kayo dyan, mga kaibigan, sa ating mga kaibigan, all over the world, lalo na dyan sa Amerika, grabe. marami po tayo dyan mga supporters. Thank you so Anytime. much. Always a pleasure to be here. It's nice to be back here on your program. At pero ngayon, tita, congressman na. Oh, yes! Updated Yes. na. O, pagbalik mo dito, congressman ka na. Hopefully. Ngayon, vice governor ng Batangas. Sana magdilang anghel po kayo. Oo As naman. in, Aster the Angel. Oo naman. AAA yata ako. AAA, Oo, that's diba? right. AAA. At that time, nung una ko makausap si Vice Governor Mark, so in love. Kitang-kita ang aura sa kanyang mukha. Pero this time, kung ipipinta ko, di ko ma-explain. Still in love. Still in love, Yes. kasi... More in love. More in love. And always in love. Always in love. Oo. Alam mo, hindi ko Lover makakalimutan ang sinabi nito. Love conquers all. Totoo. Di ba? Oo. Bakit And, paborito mo yung linyang yun? Bakit nga? Hindi lang yun, Tita Aster. Kundi, love is all that matters. Kaya, always in love. Oo, di ba? Lover boy na lover boy, Oo, tita, di ba? Laging may love life. Oo. Lover boy to one. In naman, fairness stick to one naman, naman, hindi naman to yes. nag-ano, stick to one Dapat naman lang. to. Oo, Of course. Diba? At saka, ibang klase ito magmahal. Na-witness ko Sobra. yun, tita. Oo, di ba? Yeah. Ayun. All out. Ikaw mismo ang makakaano Yes. yan, makaka-prove. Ngayon, gets ko na kung bakit siya ganun sa mga past niya. Uy. Hindi kasi na-in love siya. Ba't Mga, doon? mga. Mga. Di ba? Yes. At least tanggap mo, di ba? Oo. Kasi ito napaka-transparent eh. When he's in love, he's so, he shows the world. Very proud. Di ba? And he's very proud. Eh, para saan pa tayo, tita, papasok sa isang relasyon kung hindi naman tayo open and proud? Yung pag-ibig na yun ang nagpapaligaya sa atin. We want to spread the good vibes and spread the joy and happiness to everyone around us. Yeah. And if I may add, yes. sabi nyo nga, love conquers all, love is Right. all that matters. Right. Love is also contagious. Gusto natin ibahagi yung ating nararamdaman sa ating kapwa, lalo Yes. higit sa ating mga kaibigan at Yeah. kapamilya. Because there are some people out Bakit there. ayaw mo siya pakawalan? Oo nga. Ewan ko. Oo nga. Nasanay na, tita. Go. Masakit tuloy. Gumanon na.
Oh, di Hindi, ba? talaga, talagang Sobrang clingy. Sobrang clingy. Yes, especially with Ira because Ira is very sweet and Nice romantic. naman. Yes. Reaction muna. Tita, lahat to bago pa for me. Kasi, una, second boyfriend ko pa lang si BG. And yung first ko, bata pa ako nun. Kaya, ngayon lang din ako na-in love Ilang ng... taon ka yung unang mong boyfriend? 18 pa ako. 18. Tita. Teenager Okay. pa ako nun. Oo. Gaano katagal yon? 6 years. Oh, matagal-tagal. Medyo matagal din. Bagets pa, ganyan, Oo. puppy love pa, Oo, ganyan. diba? And now, na-express ko na yung love ko na even sa family ko, pinapamit ko. And lalo na si BG, ano siya eh, kumbaga, kilala rin siya eh. Kaya shy din ako sa ganito din. Pero happy naman ako kasi, sakto kasi, proud siya sa akin. Kaya, I'm very happy and proud. Happy with Ira, proud of her sa lahat ng kanyang tagumpay, sa kanyang mga pinagdaanan. Ako, aminado ako, fanboy ako ni Ira. I'm her number 1 fan actually. before, and supporter. Tita, bago kami mag-meet. Hanggang ngayon, lalo na, Pati ka ba? ngayon higit sa lahat pa nga. Ganun ba? Oo, now more than Bored ever. talaga. Oo, di Diba? ba? Hindi kasi nag-start sa social media lang yun sa amin, Tita eh. So, konting kwento naman. Sa Paano viewers. nagsimula ang inyong love story? Just like many other couples out there, I discovered Ira on social media. Naalala ko yung isang post niya na kumakarera siya o may karera siya sa Batangas. Racing Circuit or Auto Speedway sa Rosario, Batangas. Oh. Pero ang gamit Lugar niya, mo yun. bisikleta. Oo. Yes. Kasi nag-race ako dito for Yeah. triathlon. Pero Right. that day, bike, cycling race naman. So, dumayo ako from Tarlac to Batangas to join the race. And then nakita lang ni BG yung... And as chairperson for the Committee on Tourism of the province, I did not realize that we can actually utilize the speedway for a bike race. Kasi pang cars lang yun eh. That's right. So I asked her, message. but she was not responding to me. Hindi ko, Tita eh. As in either ghost or scene mode. Kailan mo siya sinagot? Nag-reply. After 2 years, Tita. Oh, after 2 years? pa po. Actually, nung nag-message ka na, hindi ko man alam na vice governor ka ba? Yes. Yes. Hindi ko siya kilala, Tita eh. Kasi 3 years ang term eh. At saka hindi rin ako ma-reply talaga on social media. Lalo ako hindi ko kilala. Well, fast forward from sending her messages, chatting, sleeping on social media, Yeah. pinakilala kami. We were actually set up by Mutual friends lang. Our mutual common friends. Yeah. Yeah, si Raymond Ronquillo and his Yes, RTP partner. cars. Yes. So we had a dinner date, double Parang date. double date. Yes. So that was the first time that I actually saw Ira in person. Yeah, first time I mag-meet, Tita. Kailan ito at saan ito? August 6 sa... BGC. Yeah. Oh, where So you stay? I hosted Yes, them lapit for lang dinner. kita. Balita ko, isa sa mga paboritong cuisine ni Ira is steak. Kaya doon ako naghanda. Then we had a sumptuous dinner, fun and happy. Yeah. And In the rest, fairness as naman, they say, is nag-click history. naman agad. Before the date, syempre nag-reply na ako, Tita. Pero Okay. si VG, nag-i-invite na siya ng mga, parang mag-dinner man lang kami, parang get to know ba. Pero sabi ko, mapapayes ako kung group muna kasi shy pa ako, Tita. Hindi ko pa siya Yes. kilala. Parang, oh, yes, Eh, you're sakto right, si right. Tin, yung partner ni Raymond, na friend Okay, niya, right. friend ko. Okay. Friend ko yung girlfriend niya, yung guy. Kaya sabi ko, parang okay naman, basta group. Pero syempre, kinakabahan ka pa rin. Oh, no? Pero kalaunan, tita, kalaunan. Ako na rin nagatid sa kanya pa uwi. Yes, kasi nag-click na. Oo. At saka, 2 minutes That same away lang naman yung evening. house ko doon. 2 minutes away lang naman, Tita. oo. Nag-click na. In fairness, Tita, hindi ko na-feel na may age gap. Kasi lahat ng topics sa pag-usapan ng family, politics, entertainment, sports, lahat. Na, Almost everything under the sun. From Sa'yo lang, in fairness. fashion, interest, music. lahat. Nagkasundo po kami. And I'm sure you were so excited seeing her in person. Of course. Di ba, Siyempre, matagal ko na siyang sinusubaybayan sa social media, especially on Instagram. I admit that I am her fanboy. Noong nakita ko yung crush ko. In the flesh, ika nga. Talagang starstruck ako. Sus! Pero, ito, Tita, sabi ko lang sabihin, nung first time namin mag-meet ni VG, nagulat din ako kasi nag-expect ako ng parang more mature. In fairness, bagets naman pala. Bagets naman pala. Tsaka may dating naman. In fairness, first time. Di ba alam? Anong dating? Hindi kasi pag minimit ka ng first time, malalaman mo na kung may parang may spark, may pwede to May ganun, meron din namang, parang wala talagang, parang di kayo bagay, ganun. Nung namit ko naman siya, Tita, parang pwede. Oo. And The very feeling is gentleman. mutual. Very gentleman din. Oo. August 6, what year was this? Not Last year, Last 2024. year. Yes. Okay, alright. Last year lang. So kaya napaka-importante yung August 6 na yan. That was the very first time nagkita kayo ng personal. Yes. Alright. So this month, April, is our 8th
month. 8th month. Yes. Noong April 6. Bilis na. So every month ba, sineselebrate nyo ang parang monthsary nyo? Well, yes, but the funny thing is, most of our dates on every 6th of the month were either spontaneous or random. Yeah, pero hindi na yung Tapos- talagang yung celebrate, yung Yes. plan dates. Biglang pag-uusapan na lang namin, uy, 6th of the month na pala ngayon. Happy monthsary. Next Di ba? naman, alam niyo pa yung monthsary, Hindi ko makakalimutan yung first Valentine date Yeah. noong February 14. Alam mo naman, Tita Aster, Bihira, oo. dito sa Pilipinas, lalo na sa Maynila, traffic, fully book ang mga restaurants. Minarapat ko na lang dalhin sa Hong Kong, si Ira. class. Total doon, sanay kami mag-commute. Oo. Di ba? Pwede. Hindi, pero yung mga Disney na, sobrang busy rin dahil sa Campina. Pero galing ka, back before the flight, galing ka pa ng kasalang bayan doon. Yes. Then, Tinapos syempre niyo kasi muna lahat ng Valentine's work. Day. Yes, So yes. maraming Right. mass wedding, Correct. Yeah. maraming kasalang bayan. Tinapos niyo muna, tita, bago kami lumipad. Siyempre gusto ko Gabi na work kayo muna. umalis, di ba? Yes, tita, parang Medyo hapon na po, Yeah. pero gabi na po dumating. Yes. Yes. Sakto for dinner time na rin. Right. At yung reservation naman namin ay saktong-sakto talaga sa aming itinerary. Mabuti na lang walang delay. Ibang klase. Paano kung na-delay yung flight nyo? Ayun. Yun lang. Pero walang problema. Kasi Kasama mo na. kasama ko na yung date ko eh, di ba? Alright, diba? Kahit sa airplano na lang kami mag-date, walang problema yun. Parang yung cameraman natin kinikilig. Okay, yun pala kasi man. You know, Tita, before our memorable Valentine's date, I formally asked for her hand and heart January 6 of 2025. Kasi parang kinakantsuan na ako, especially ni Ira, na parang wala naman yata tayong formality or official date. Eh sabi ko, everything went by so fast and Yes. hindi na namin naisip dahil we were happy together. Ang parang kayo excited. Kasi Yes, and every day was a day to celebrate actually. Halos araw-araw kami magkasama. Ito na lang panahon ng kampanyahan. Busy na siya, Nagkakaroon tita, kami ng 2 days, 3 days. Hindi Matagal na pala yung 3 days. Pero sorry, I don't want to ruin that Yes, magandang tita. kwento mo. No? Of course, February 14, it's also an important day, not only for you, the two of you, kundi sa lahat, and another person na naging malapit sa'yo. Sino? Binati mo ba? Hindi Noong po. February 14. Hindi Hindi na. na po. O, di ko alam kung ironic Yes. or coincidence. Your middle name is Aquino, right? Aquino Middle Lopez. name. Are you aware? Middle name niya is Aquino. Not immediately. Late Okay. na. Not even on our first date. Later on. Sinabi ko sa kanya, tita, sabi ko, ka ba na Aquino yung middle name ko? Di siya makapaniwala, tita. May At ano nga Aquinong eh. taga-Tarlac pa siya. Yes, Tarlac also. yes. Di naman sila dyan Yung lang. pattern ba? Hindi ko nga Pattern alam ba eh. yun? Oo, Oo, tita. di ba? Di mo na sila dyan. Oo. Hindi ko nga alam yun. Di niya alam, di niya alam. Okay. Another thing is, I don't know if you're aware, mahilig ito sa basketball. She's actually a basketball fan. Yes. Her whole family. And big crush niya, si James Yap. Before. Okay, pagit sabihin halos natin. naman- Oo, di ba? halos lahat naman nagka-crush yata kay Councilor James. Oh, di ba? basketball Especially fans. during the prime of his career. Yes, right. And James is actually a big friend of mine. Or a close friend of Hindi, mine. gusto ko lang i-cite is yung mga pagkakataon. Nakakatawa lang din Middle name, her mom is an Aquino, and she's from Tarlac, and at the same time, naging crush niya si James Yap. And James Yap is the ex-husband of the ex, di ba? Of the ex, Ex of the di ba? ex. Banggitin na natin, Chris Aquino. I mean, not for anything. She might be watching this, di ba? So, and I'm sure siguro kahit paano, masaya siya para sa inyo. I remember, was it July last year? That was the time na parang nagkahiwalay kayo ni Chris. Before that pa po. July lang niya inamin ni Chris. Hindi ko po Oh, alam anyway, yun. July niya inamin. I don't remember that. But Right. after Yes. her birthday last year. So that was the last time you were together. Yes. And the last time also na naandun ka. After her birthday. Yes, in LA. Hindi, pero good friend ko rin si James. Nakakasama ko rin mag-bike, tita. Talaga? Yes. Oh, di ba? Sa isang party. Yeah, we were all together. Magkasama kami sa isang party. So Alam niya na naging crush mo siya before? Parang nalaman din niya, tita. Nalaman Natawa din na niya. lang din siguro. No, because I think Ira was interviewed Okay. in the past. I guess one of the questions were, sino yung celebrity crush niya? At wala naman masama doon. Wala naman. Una-una Kaya sabi ko siya, tita, alam niya. Una-una sabi ko nga, Oo. lalo na sa Pilipinas, alam niyo naman po, ang number one pastime ay basketball. Yes. Yan ang number one sport para Lahat sa mga watching ng Filipinos. PBA.
hindi naman imposible na marami ang magkagusto, mag-admire, maging fanboy, fangirl ni Big James. James. At sigurado rin ako maraming may crush kay Ira. sigurado, marami. Diba? Bukod sa iyo ha, bukod sa iyo. Ay, di ko Diba? po alam, Oo. definitely kay Oh, yes, Ira. oo. I'm happy. Even when I take Ira along to Batangas, marami siyang mga fans, admirers, mga nagpapapicture. In fact, I even encourage them to stay close to Ira. Yeah. You know? Mga cyclist, tita. Marami kasi mostly mga nag-watch kasi sa vlogs ko, ay mga sport rin, lalo ni mga cyclist. At maraming bikers sa Batangas. Yes. On the other hand, pati yung mga babae, maraming nga lumalapit kay Ira kasi nga nasusubaybayan siya sa social media. Mga kaibigan kanina, tuloy hindi ko talaga siya na-intro ng maayos. Ira, for your information, is a popular TikToker, social media influencer. So, TikToker Former. on TikTok. TikTok, di ba? On TikTok. She's also a triathlete. Talagang sports buff siya. She used to be also a flight stewardess. Yes, Di ba? Speaking of flight stewardess, why did you give it up? Hindi, share ko lang po, before kasi first job ko talaga is FA na before pa, sa Cebu Pacific naman. After that, nagpal naman ako because of my two sisters. Kasi parang dream din ng parents ko na tatlo naman kami magsuot ng PAL uniform. Siyempre, iba pa rin yung Oh, flag diba? carriers. Yes. Diba? And happy talaga yung family ko kasi yung benefits ng free flights. Yes. And big family po kasi kami, 5 sisters kami. So, And they're very, malapit sila sa Very isa't isa. close. And pinangarap ni Ira, well, pati na rin mga kapatid niya, na magkasama-sama sila sa isang trabaho. isang company ba? Isang company. Parang masabi mo lang na nakasama mo sila sa work, ganyan. Months after, nung flying na ako sa PAL, nagkaroon ako ng opportunity with GMA Sparkle GMA, and in-offeran ako ng contract with them to be one of their artists. Lalo na content creators, nag-launch sila ng mga batch of content creators na pa-partner sa kanila. And then, tinry ko naman, love, di ba nakita mo na sinasabay ko tita eh. Kaso, alam mo naman pag FA ka, everyday, grabe yung lipad mo. Kasi wala ka ng time to Yeah, rest. most of the time, I would either take her to work or fetch her Pagod talaga, after tita. her flight. And then, may triathlon pa ako. Sinisingit ko pa yung mga races ko. Kasi may mga brands din ako na kailangan i-promote. Kasi may contract din ako with them. Yes. And hanggang sa na-realize ko na, tita, ang ganda na ng offer ng GMA. Iba talaga yung isipin mo, syempre, iba pa rin yung money sa social media and sa brands. Right. So, in-inform ko yung family ko about this. Sabi ko, parang it's time na to let go the flying kasi iba na yung offer ng GMA and parang mas ito yung gusto ko. Ibang opportunity, Yes, mas masaya ako sa camera talaga. Ayun, tita, hanggang sa, sabi ko naman, makakalipad pa naman ako ng free kasi may benefits pa ako from my sisters na anytime pwede pa ako lumipad ng libre. All girls ba kayo? 5 girls, tita. 5 girls? So, 3 kayo na naging FA, Yes, di ba? yes, Oh, tita. tapos ngayon 2 na lang. What about the 2 other sisters? Flying pa rin. Sa Flying PAL. din sila? Yes. Ah, talaga? Kailan mo ipinakilala si Vice Gov? Actually, nakakatawa po yung story nito. Yung first time ma-meet ng parents ko si VG, wala ako, tita. Yes. Nasa work ako, parang palipad ako noon, nag-message sa akin. Nasa Tarlac daw siya. Di, papunta. Yeah. Papuntang Tarlac at nagkusang loob ako. Bumisita, magpugay. Dadaan daw siya sa house. ni Ira. Dadaan daw siya sa house namin, tita. Na gusto daw niya ma-meet yung parents ko. Eh, sabi ko, wala ako dun, tita. Pero imi-meet pa rin daw niya kahit siya lang. So, dumaan siya sa house. Wow. Kinol ko yung mom ko na, Ma, dadaan si VJ dyan. Pa-prepare na lang ng lunch. Kayo na bahala kasi lilipad ako. Wala na akong update after this kasi Right. may flight nga ako, tita. So, after dun, tinawagan ko na lang si VJ. Humingi na lang ako ng update. Kumusta? Anong sabi? Kasi mahilig at magaling magluto. Kapampangan Si din. Tita Nes. Yes. While oo, si oo. Tito Louie, her dad, ang family business nila. Sa ay lechon. lechon business kami, Yeah, tita. so 25 food-related years na. pa rin. Wow. Pagdating namin doon, me and my staff from the Office of the Vice Governor, we Nag-prepare joined naman. them for lunch. I visited their house, I met the parents, they prepared lunch for us. Yeah. Okay naman po, tita. So, intentionally, you went there talagang just to meet the parents of Ira? Hindi po. That was the death anniversary of the late Senator Ninoy Aquino, Yes. August 21. I went to Concepcion, Tarlac. Since I was already in the area, I thought of making a trip to Tarlac City. Wow, ano naman. Sa Yes. Na sa diba? Tarlac na rin. And appreciate ko yung tita kasi yung mga time na yun, ligawan stage pa lang namin. And Hindi pa kayo take nun? note. Hindi pa. Take note, tita. August 6 kami nag-meet. And then Yes. August 21, I made an 2 effort weeks or lang. volunteered to present myself And to her And parents. sobrang natuwa ko dun, tita, kasi number 1 kasi sa akin, gusto ko umaharap sa parents. Oh, yes, Number 1. Of course.
Kasi doon mo makikita if serious ba to, Seryoso, yun yung intentions oo, niya. oo. Harapin mo yung parents, di ba, tita? Kaya doon pa lang natuwa naman ako. Reaction ng parents mo. Hindi, una-una, syempre na happy sila kasi nga una hinarap sila. Lalo na wala pa ako doon. And nakita naman nila si VG, very polite and Respectful. respectful. And nakita nila kung paano ako alagaan ni VG. At yun naman, tita, ang natutunan natin sa probinsya bilang Batanggenyo, yung ating pagkilala, paggalang, pagrespeto sa mga Sobra. nakatatanda. Kailan mo naman nakilala ang pamilya ni Vice Gov? Random. Ira met my mom when Nag-run tayo sa Makati. dropped by the condominium of my parents. Nagdala kami ng food, tita, sa mom. Ira met my eldest son while we Church. celebrated Si Mass Ronnie. Sa church. in church. Ah. Have you met Sito? Not yet. Not yet. While my daughter is still in the States, so Si she Ariel. hasn't met Ariel Oo, yet. Ariel. Namit ka oo. na. It's a surprise birthday sa'yo. Oh, yes! Oh, talaga? I forgot Oo. about that. Oo. Yun, tita. Mas nalaala pa niya? Yeah, so they surprised me, my family and staff in Batangas. And muntik nang hindi matuloy yun, tita. Kasi meron akong ibang plano, meron akong ibang gustong puntahan. And then Ira was with me in Santo Tomas, Batangas, and she insisted that she needed to buy something dun sa mall, malapit sa aming lugar. Pero in short, yung mga staff mo, nakipag-coordinate na sa akin na, please, Miss Ira, tulungan na lang sa surprise kasi nag-ready doon ng surprise yung kids. Kaya, At that time, kayo gumawa na. naman ako ng alibi. Kayo na. Okay. Yeah, by Last that time, December to, December. di ba? Last Yes. December, So, okay. ending, na-surprise naman Ay, siya. Yes. August. Oh, yeah, yes. Oo. Ending, tita, na-surprise naman siya at nagka-surprisean din kami ng kids niya kasi nandun sila. Nabati. So that was the very first time na meet mo yung mga anak niya. Oo, Yes, di my ba? daughter, Ariel. So, reaction. Nagkagulatan, Reaction tita. ng mga anak mo kay Ira. They were civil. Besides, the day was, I guess, for me. So everyone was focused on me. So You were the star of the Yes. hour of the day. yes, Di and ba? Oo. talaga namang na-surpresa po ako. Okay. That was fun, and I At naandun pa appreciate siya? it. Yes, of course. Okay. Every time na available, libre ang oras ni Ira, she makes it a point to accompany me Sinasamahan ko sa aking Batangas, mga tita. pag-ikot. During that time, hectic rin ang schedule ko kasi maraming Christmas parties. Alam mo naman, bilang kandidato at Yes. politiko, kung maaari, mapuntahan mo lahat. Sobra. Marami kang makaharap, Yes. makilala, at opportunity to present yourself as a candidate and public servant. Ikaw ay, syempre first time mo, this actually, Vice Gov is your second boyfriend. And at the same time, he is a politician. Paano ka nakakapag-adjust? Hindi naman sa lifestyle, kundi sa kanyang profesyon. Actually, tita, hindi ako nahihirapan. In the first place, hindi naman niya pinapafeel sa akin na may power siya or may position siya. Hindi ko, parang normal boyfriend, girlfriend, and hindi rin ako nahihirapan mag-adjust kasi kung anong schedule niya, sinasabayan ko lang siya, tita eh. And same with Diba? me, tita. I adjust to her schedule, to her availability. Hindi naman ako nahihirapan. I don't force her, I don't pressure her to visit me, come with me, and join me in Batangas kung kailan lang siya maluwag. At syempre, ayoko rin po maging abala sa kanyang Ayaw mo rin siya sarili i-pressure. lifestyle, Oo, di ba? oo. She's an athlete, she used to fly, and she has other interests like social media. In as much as I can support her in everything that she does, anything that she wants to aspire for, I have assured her of my 100% full support. Wow. At saka, hindi ko, Wow. at saka never kasi pinapil sa akin ni BG na Vice Gov siya eh. Kumbaga ever since nakita ko lang siya as my partner or my boyfriend, and alam mo yan tita, walang driver, walang bodyguard. Kaya pag nag-date kami, laging kami dalawa lang. As in, Yes, yes. At nabibilib ako, dun, number one din yun. Nantuwa ako sa kanya na hindi niya kailangan ng assistant. Sabi, di ba lang? Eh, kasi- ayaw nang may Kasi yung mga staff ko, Yeah, I Di ba, yung tita? mga, Walang yung mga driver. staff ko na babae, na single, naiingit lang sa amin. Mas puro girls pa kasama. And may mga time po pag pagod na, love, switch na tayo. Minsan ako naman magdadrive. Dalawa lang kami dito, wala talagang driver. Minsan naman, na pag, halimbawa, gusto na niyang umuwi from Tarlac at babalik sa Manila, at gabi na, at maluwag naman yung aking schedule, nagkukusa po akong bimahe from Batangas to Tarlac just to Yes. fetch her and Layo accompany ni her. I don't know, that's, Drive at that's, night. you can call that really love, di ba? Fairness na Parang, super alam mo eh, effort. di ba? Kaya nga, this guy is full of Paka-effort. love eh. Sobra. Totoo. Fair. This Totoo. guy Oo. is in love with you. O, di ba? What are the qualities of Vice Gov na naka-strike sa'yo? Medyo marami, tita. Number one, gentleman. Lagi ko sinasabi na si VG ang pinaka-gentleman na lalaking nakilala ko. Thank you. Wow. Second, very respectful kasi not only to me, to my friends, my sisters, my family,
lalo na sa parents ko. And number 3, very prayerful, tita. Oh, yes. Diba, love? Like kong pinagpipray lagi nun na, sana bigyan ako ni Lord ng partner na ilalapit ako sa kanya, tita. Kasi I have faith, pero hindi ako ma-church na tao. Yes. Pero dahil kay BG, every Sunday, or every time na nasa Batangas ako, every day, nasa simbahan kami, tita. Good. Diba, That's love? But I'm better when I'm bad. Just kidding. Okay. Ano naman mga qualities ni Ira, of course, ang naibigan mo sa kanya? Marami. Unang-una, tita, hindi ko naman may tatanggi na crush ko po siya. She's very beautiful. Sus! Inside and out. Literally and figuratively. Napakabuting tao, malapit sa kanyang magulang, maalaga sa kanyang mga kapatid, at para sa akin, mahalaga po yan. Dahil, ibig sabihin, maganda at matibay ang kanyang fundasyon. Talagang nasa kanya ang mga anyo and virtues ng isang mabuting Pilipina. Next naman. Yes. I'm glad that we're able to adjust to each other. I feel that we're perfectly matched. We're compatible in Mukha nga. many ways. Yes. Ako sana talaga, Despite tita. our age gap. Yes. Pero hindi namin nararamdaman Hindi yan. talaga, tita eh. In fact, people compliment that I look and act younger. But maybe that's because of her. Yes, totoo yun. Bumagets ba, tita? Yes, Compared siya sa lang last nagmumukhang interview. bagets eh, di ba? While si Ira naman, at a young age, she's already responsible, matured, independent, and I admire her a lot for being one, for being who she is. Is Ira a wife material? Oh, definitely. Woo! Definitely. Grabe talaga, Otherwise, tita. I won't be wasting my time, right? I'm happy, I'm contented, and I'm always excited to be with her. Ira, is Vice Gov husband material? Siyempre, tita. And alam naman ni VG na date to marry talaga ako, tita. Hindi ko naman din siya i-date. Hindi rin ako mag-waste ng time if hindi ko nakikita yun sa kanya, tita. Very, alam niyo yung priorities niya in life. Number 1 yun, di ba, love? So, yun. Your first time to bond with the family, lalo na yung mga anak ni Vice Gov, ay nung birthday niya. Last December 25. Well, So, we can't really call it bond or Bond. bonding in a because way, there were kahit a lot of paano, people. there were other, there But, were other. we haven't had the Pero opportunity that was the yet. very first time na nagkita kayo. Okay, kita-kita kayo. Nasundan ba ito? No. Hindi na, love. Not Hindi yet. na. Not yet. No, Oh. because we've been busy and our schedules are hectic. Even my children, they have their own lifestyle. Your second child is also a politician, right? Yes. Ang My si eldest first son. si eldest son. Si Ronin, di ba? Yes, Oo. he's incumbent vice mayor of Lian, Batangas. Lian, Batangas. And he's up for re-election. In fact, nowadays, bihira po kami magkita. Hindi rin po kami ganun kadalas mag-usap. He's busy with his own campaign. I'm focused on my own. While my daughter is back in the States, doon po siya nagtatrabaho, doon po siya Yes, nakatira. yes. And my youngest son, C2, 17 years old, is graduating high school this year. I Sa told Lasal him- din. Lasal, yes. So I told him, I want you to focus, make sure that you graduate, and enjoy the remaining days and time of your high school life. Kasi alam mo naman, tita, iba ang high school sa college, di ba? Yes, yes. At tunay na barkada nandyan sa high school eh. Alam mo naman, very sentimental, especially ang senior year. Yan ang pagtawid sa adulthood. Anong naging reaction ng mom mo when she first met Ira? Bagets! Well, Ganun ba? my mom naman is always supportive. Hindi naman siya nakikialam sa mga love life namin, magkakapatid, pero I'm glad that tanggap ng mami ko yung relationship Alam namin. niyo niya age ko? Aware naman Yes, sila. she's aware. Tinanong niya. At ako, very Tinanong. proud naman ako, tita. Very proud. Hindi ko po tinatago, tinatanggi, at kinakahiya yun. Actually, the age gap, sabihin natin, 20 years. 20 the age gap that years, you have does not define whatever relationship. Oo naman po, tita. Diba? Eh, yung boss ko nga, ang Oo. governor namin, Oo. 47 years, pagitan, Oh yes, agwat ng Governor. kanyang edad. Right, right, diba? right. Ang Oo, kanyang diba? Ibang new klase. wife. Grabe. Wala talaga sa edad yon. Importante doon yung nagkakasundo kayo, nagmamahalan Nag-click kayo. nagsusuportahan kayo. Yan ang pinaka-most important. And we enjoy doing a lot of things. In fact, all the things that we like doing, we enjoy it together. Yeah. So that's a good sign, that's a good thing. Parang na-influensyan mo si Ira sa faith, no? Sa, of Yes, course, sa pagiging palasimba this time. Ikaw naman na-influensyan niya sa pagiging athletic niya. Sports. Yes. Sports. Sabi Well, kailangan although kailangan even bumagets, before tita, di ba? Oo, di ba? Even before I met Ira, You were running I've always yan, di ba? been a sportsman, Yes, a sporty even person, before. Right. athletic. But Mas mas more now. na-encourage, motivate po ako
whenever we work out together, we hit the gym, we run. Matibay, malakas tumakbo si Ira. So, ako, napupush po niya ako. Alam mo naman kami mga Batanggenyo, Tita Aster, mawala ng yaman, wag lang ang yabang. Kaya hindi pwedeng mapaya, hindi pwedeng magpahuli, di ba? So, pag sinasabayan ko si Ira tumakbo, talagang I exhaust myself to death. Kaya pala pag sprintan, kunwari overtake ako dito, after nun, nasusuka na sa gilid. Ganun lang yun. Dinadaya pala ako. I'm inspired also with her physique and siyempre, ang bagay kay Ira ay yung kasing fit niya kung hindi man mas fit pa kaysa sa kanya. Hindi naman. At Kasi saka ang aminado ako sa kanya. Sabi ko, gusto kong peg natin yung si Pia Wurzbach at yung kanyang asawa. grabe yung abs ng six-pack By the way, Bulin mo. hindi ba ka-look-alike niya si Ay, hindi ba? Oo nga. Miss oo nga. P? Actually, kanina, di ba, while we were having lunch, sabi ko, Queen P. Hindi mo ba kinonsider yung pagiging beauty queen? Sabi ko, I asked her that, Tita. Diba? Sabi ko, kasi minsan po siya nag-judge, naging hurado sa Mr. Lack. Mr. Lack, kanyang hometown. And I asked her, ikaw ba nung bata, hindi ka ba sumali sa mga school pageants, barangay beauty contest? Hindi daw. Hindi kasi But I tita, won't be surprised. yung height diba? ko kasi, maliit lang ako, tita, 5'3 lang ako. Ade, Actually, ito oh. yung mga subscribers ko online. Pag nakikita ko in person, ang liit nyo lang po pala. Kasi pag sa Actually, TV, hindi mo na ako ang nalilitan sakto sa lang. kanya. Oo, totoo. Although, lang. hindi naman ako katangkaran. 5'3 I'm only lang. 5'8", right? That's why bagay din po ang Sakto aming lang. height. Sakto Right, lang. right. I think she's fine. I think Ganun. you'll pass as a Miss Universe. Baka bagong 5'6". Baka may pag-asa pa. Pwede pa ba ang 27? Ay, Pwede hindi. pa, pwede pa. 27 up to 28, pwede pa. Pwede pa. O Yeah, yan. up to 28. Apply na kita. You Ako still have a ang year. nominate sa'yo. You still have a year to go, di ba? Ayaw, sayang naman, di ba? Pag ginawa niya yan, pag Huwag sa pinasok sports niya yan, ako ang #1 cheerleader niya. Naks naman. Bibiling ko lahat ng yung Iba, mga boto sa social media and Tickets. cellphone. Hindi, the skin, yung kanyang physique, ibang klase, the face, Talaga po? Yes. everything, di ba? Pang ano talaga, Thank you, pag tita. beauty queen ang beauty mo. Thank you. Oo. Para pala akong SM, Schumart. Bakit? Bakit? You've got it all. Grabe mga pick-up nito. Diyan niya ako nakuha, tita. Corny ba? Corny ba? Corny, pero nakuha. Doon naman ako nakuha, yun, tita eh. Yun. Like what you said, hindi naman siguro ko makikipagrelasyon kung hindi doon papunta. Likewise with you, di ba? Yes. Especially your second, maybe your last. Hopefully the last. Siyempre, Hopefully ako the na last ng isa pa, boyfriend, di tita. ba? Oo, di Kaya huwag ba? mo ko sasaktan ah. Ay, naman. Ganun talaga O, ngayon pa lang, o, Lagot ngayon sa pa atin lang. to, guys. Wow. Witness lahat, ah. Guys, ha? Dapat hindi ka marupok. Kasi I know, you just parang admitted it publicly in This January. year. In Yes. January, actually. Yes. In Yun yung January. formal. Oo. Not necessarily official, dahil Oo. official naman talaga kami Oo. sa simula. August 6, 2024. Well, that was our first date. meeting. First date. And from then on, everything Inseparable just na kayo. clicked. We were talking, seeing each other every single day, spending most of our lives together, na doing the same things as a couple. Kaya nga kaya nga hindi na namin naisip yung mga date, monthsary, o formality. Until naisip ko, total, August 6 kami unang lumabas, doon kami talaga nagkakilala. Eh di, August, September, October, Tinaon ko na sa December, January 6. Fifth month naman yon. Di ba? Dapat ginawa mo ng February para February 6 para 6 months, 6-6, di ba? Ganun, oo nga, no? diba? Hindi ko naisip yun. Anyway, di ba? Galing yung tita, Oh, di naisip ba? ko yung 6-6 ha. Di ba? But anyway, At ano naman maraming pa namang 6th of the month and a lifetime of love Grabe, no? and Grabe joy and magsalita to, happiness. tita. di ba? Gusto kong malaman, anong first gift sa'yo First gift? ni Mark? Tita. I know, No, he's no. very generous On our first guy. date, I presented a bouquet of flowers and a Perfume. bottle of perfume. Teka, anong binigay niya sa'yo ng Christmas? It was his birthday, dapat ikaw magregalo Ay, sa ginit ko. kanya. Ito, tita. Ginit Yes. ko sa kanya yung glasses. Sabi ko, Oh. babagets ka lalo pag ganito Kaya ka. pala, Kaya ito Ray-Ban, uso na yun, no? di ba? Yung Ray-Ban metal. Ganda, na bagay may nga sa kanya camera. Bagay, di ba? Oo, di ba? Kaya Bagay pala, sila. kaya pala kailangan isuot niya. Ay, Christmas alam ko Day, na. Ano? Camera pala. Yes. Kasi Ano, I vlog eh, di ba? Yung bagong DJI. Osmo, yung 3. Yes. So, binigyan ko na siya ng may Complete camera. set. Complete set. Kasi tita, mag-benefit din ako dito. Ako yung kukuhanin niya. Ito yung camera. Oh. Di ba yun, di ba? Nag-vlog ka na ba na kayo together?
Not yet, pero mostly No, Reels. yes. TikTok. Yeah, Reels, yes. Pero this talaga? year, balik ako sa YouTube, tita. Kasi nag-start naman talaga yung social media ko. Baka ito yung hudyat Yes. Sige, simula, mag-start na di ako. ba? At Kay saka, Tita Aster. Yun nga Di eh. ba? At saka dami nag-request ng balik ko yung vlogs, iba yung YouTube kasi mas personal. Yes. Di ba, tita? Actually, Tita, after the elections, ang isa sa mga plano at ideas namin is to have our couple podcast. Gusto niyo yun, Uy, tita. that's nice. That's nice. Oh, why not? Bagay sa'yo Kasi yan. feeling Kasi namin- madaldal din ito Ano, eh. magaling Oo, talaga. Hindi lang po yun, magaling Tita. to. Feeling namin maraming makaka-relate sa aming Yes. relationship at interests. At saka nakakatuwa rin, tita, nung after namin i-public yung relationship namin, ang dami nag-message sa akin on social media na napaproud daw sila na na-flaunt ko si VG at na-proud ako despite the age gap kasi marami palang ganun din na scenarios Yes, na oo. iba more than 20 Oo. pero nagwo-work pa rin. Kasi to be honest, may mga same age nga sila or younger pa sa kanila pero hindi rin nagkiklik. Kaya hindi ako naniniwala sa Yeah. yung age gap, malayo. Same with me, hindi. Tita. I Correct. experienced the same thing when I'm in Batangas. Marami sa aking mga kababayan, hinahanap si Ira. Nasaan po si Miss Ira? Sabi ko, nako, kahapon nandito kasama ko. O di kaya bukas, nandito po siya. Siyempre, may sarili rin siyang buhay, may mga sarili din siyang lakad. That's why earlier I said na kung kailan siya maluwag, Oh, doon yes, po Tita. siya pupunta. At minsan, she drives herself all the way to Batangas Oo, just tita, to lagi visit mag-isa. me. Yes. May effort, i-deserve din naman niya, tita. Oo Kasi naman. siya lagi may effort sa akin. Sabi You ko, deserve each other. Di Thank ba? you, tita. Pag nagre-request na yung mga staff ko sa kanya, pag nasa-stress na ako sa kanila, Miss Ira, punta na Punta ka kayo na dito. dito. Ayun, alam nila yan. Huwag ka muna umuwi. Kasi hindi siya masyado nababad trip pag doon. Totoo yan lang. Are you 25 helping a campaign for Yes, for tita. him? Oo. Yes, malaki po yung naitutulong sa akin ni Ira. Other than our content on social media, which we do as a couple, minsan tumutulong po siya sa distribution ng O tita, materials pag ko. nasa event siya, ayoko yung nakaupo lang ako. Minsan may mga bigas doon, dinadala ko na rin tita. Yung mga Yes, yeah. pag-giveaway ba namin dun sa... Giveaway, So ayoko lang nung nakaupo lang ako tita. Ika-close ko na rin yung mga staff kasi maybe. And before or prior to the campaign, we would have online raffle contests. Ira would join me, co-host the program with me. So, malaki po ang naitutulong ni Ira At sa saka akin. sobrang sipag tita, nakita ko naman eh. Even yung mga staff sabi, hindi na naman po natulog yan. Hindi na po nagpapahinga. Kasi sila gumigive up na. Ito, sige pa rin eh. Napakasipag. Kaya yung mga bashers din nagsabi na, naku, daming time for love life. Hindi, kasi yun lang naman yung pinopost ko eh. Pero hindi nakikita yung efforts and hard work sa Batangas. Plus, energizer bunny ko to si Oh, Ira. yes. Oo. Dami energy. At saka at the same time, inspirasyon. Of course. Di ba? Hindi nawawala yung Importante po inspirasyon. Ano pa yung mga ibang qualities niya na sobrang, di ba, everyday kasi may mga nadidiscover kayo sa isa't isa. Pero yung Di ba? tita, basta number one, sobrang hardworking tita. And nakita ko yung love niya sa public service. Iba eh. Well, it's more of passion. Love and passion. Parang di work for him. Yes. Hindi siya trabaho talaga. Kaya sabi ko, yung effort ko sa kanya para sa campaign na to, deserve niya, tita eh. Gusto ko siya manalo kasi talagang parang, ito gusto mo eh. And you're there to support him. Siyempre, tita, 100%. Diba? The feeling is mutual. I'm more than willing Yes. to support Ira in her entertainment, social media career, her interest in sports, especially triathlon. If there are times na, sinong may sumpong sa inyong dalawa, paano yung sinesettle, whatever Sino problems you sinusumbong? have? Ikaw, madalas. Sinong matampuhin? Sino? Ako. Parang nag-aaway kami dito, lagi ako eh. Parang wala eh. Chill lang kasi ito dito eh. Pero mas lagi ako, no? Parang spoiler siya. Hindi naman. Is he? I don't hesitate in advising her, talking heart to heart with her. Yeah. I try to advise her and give my 2 cents worth. Most of the time, I just remain calm and patient. Maybe that's also the advantage, yung age gap nyo, because he's more mature. Yes, O yung tita. mature thinking, di ba? Para ikaw. Well, not only that, like what I said earlier, at a young age, Ira is already responsible, matured, and independent. So, malaking tulong din po yun. At saka ever since tita, never naman ako na-attract sa same age ko or younger than me. Di ba, alam mo yan na ever since mas attracted ako sa older guys eh. Kasi nga, yun nga, more mature, responsible, and you feel safe eh. Kasi, Right, at saka ang dami ko natututunan from VG. Ayoko na ng bata kasi minsan sakit sa ulo tita eh. Di ba? Yung, siguro din sa personality ko, hindi naman ako ma-party. Hindi ako malabas. Kaya baka kung mag-boyfriend din ako ng bagets, baka hindi ko rin masabayan, tita. Kasi hindi naman na ganun yung gusto ko, tita. Eh sakto, nung na-meet ko na si VG, tapos na siya sa party era niya. Chill na siya. So, at least swak na kami, sabay na kami, tita. Nasa politics ang boyfriend mo.
Di ba? Iba ang buhay sa politics. Kaya mo bang sabayan? Trying. Di ba na? Yeah, minsan, mahihain pa rin siya. Most of the time, pag pinapakilala po ako sa entablado, ayaw niya ako samahan on center stage. Pero ako naman, gustong-gusto kong kasama ko siya, Siyempre, hawak ang proud kanyang ko, kamay. di ba? Diba? So, pinapaliwanag ko sa kanya na hindi kita pinipilit, pero pinagmamalaki talaga kita. Yes. Pero minsan, tita, pinapakit niyo pa ako sa stage. Wag na. Hindi, you should. We're definitely having fun. We're happy together. And let's make it happily ever after. Wow! Grabe. Di ba? Ang haba talaga ng hair niya. Kasi hindi yung ano Obvious lang, naman. hindi lang naman yung physical na Yes, looks yeah. ang importante, di ba? Ang pinaka-importante yung nasa loob. Ay, hindi, tita. Importante rin yung physical. No, pero I always tell that. Oo, di- I always tell Ira na Tapos sabi yun ko, muna mong nakikita syempre, eh. after 2 or 3 days na hindi ko siya nakikita, talagang once na makita ko, masulyapan ko si Ira, wow, I feel so lucky. At nawawala yung pagod mo, Oo di ba? naman. Nawawala yung pagod Totoo mo, ba yan, di ba? love? Talaga. First time ko rin to, tita, kasi Oo. bagay mga to, parang big deal to for me na first time kong makita ng family ko na love, tumatawag na ako ng love, Oo. holding hands up ng parents ko. Ngayon, Oo. first time lahat to, Oo, tita. oo. Kaya, lahat sa kanya. Sa kanya ko na-experience talaga lahat. First impression ng parents mo sa kanya? Mabait. Kasi nga, siguro, naging impression yung pag-visit niya agad sa house eh. Malaking points Gumaan, yun. magaan daw. Malaking, sabi nila, pogi points. Pogi points. Oo, Gumaan di ba? agad, tita, kasi Oo. nga, pinuntahan ba naman sila sa bahay? Oo, di Kahit ba? wala ako, di ba? Kaya, Ayoko na gumaan po bigla. kasi hintayin na mabakante siya. She was still flying then. Yes, So, hindi ko alam kung magtutugma yung schedules namin. Hindi ko rin alam kung kailan ako bakante na pumunta all the way to Tarlac. Hindi ko rin alam kung kailan na available. Imagine, yung from kanyang Batangas magulang. to Tarlac. Ayun. Mahilig talaga sa Tarlac, tita. Ibang klase. Hiling sa Tarlac. Hiling sa... Ang Nagkataon hirap. lang. Di ba? Pagkakataon nga lang ba, Aquino. Di ba? Tarlac. And alam naman ni VG na I'm a fan Yes. of his ex. Ako, I know. Proud ako. I'm a proud sinabi nga fan. natin. Yeah, fan. Miss Chris. Ah, ni Chris. Oh, Yes. yes. Oh, akala ko si James Iyap Pareho, lang sa tita. basketball. Sige, pareho. Di ba? Kunin natin itong pagkakataon na to. Of course, we need all the prayers that we can, Yes. for Chris. If she's watching this episode, anong pwede mong mensahe sa kanya? Ako, syempre, tita, ever since naman kasi, di ba, noon pa fan ako, I wish her well. Di ba? Marami nagmamahal sa kanya. Isa na ako doon. Di ba? So, yun lang, tita. Nagpe-pray talaga ako for her. And marami nakakamiss sa kanya sa showbiz. Yes. Di ba? Iba si Miss Chris sa TV eh. So, I'm praying po kami ni VG for you. And how about you, love? Well, the same thing. We pray for Chris, her immediate healing and recovery. Tama yung sinabi ni Ira, her fans misses her. I'm sure everyone's excited to see her back on Yes. television, the movies. Nagkataon nga po, tita, na sa isang Party. okasyon, party, nandun din si Kuya Josh at Josh. Bim. Very close ka At doon. pinakilala ko si Ah, Kuya Josh at nag- Bim nag- kay Ira. Nag-selfie pa kami. Okay naman. Kakatuwa, di Well, ba? actually, it was more of Kuya Josh. Yeah, Oo, Kuya di Josh. ba? Yes, na napakilala ko kay Ira. We were able to snap a selfie or photo. Just like what Ira said, she's always in our prayers. We pray for her recovery and Yes. healing. Nabanggit mo na rin lang si Josh at saka si Bimbi. I know you're very, very close ka to the kids of your ex, Chris Aquino. May communication ka pa ba sa mga bata? No, none, except for that occasion. Ah, Yes. okay. O, talagang That, parang... we chance upon each other. Yeah. Is it intentional na parang totally kinut off mo na ang communication mo sa ex mo? I Because cannot of say Ira? intentional, but that's the natural course. Wala naman kaming bad blood o masamang tinapay sa isa't isa. I'd like to think that we started and ended as friends. I think we were able to touch everything dahil kayo na mismo nagkwento sa amin, ninyong unang shinare ang inyong love story. At ako siguro, instantly, ngayon pa lang, big fan na ako ng Thank you inyong po. dalawa. Of course, ang wish ko sa inyong dalawa na sana mag-last ito at mapunta na talaga sa yung finale na hinahantay nating lahat. Sana, tita, next balik niya dito. Baka naman iba na kasama mo. Wala na, siguro Bawal na yun, ha? Kasi first, hindi mag-isa. hindi na change casting siguro. diba? Dapat kami pa rin diba? nun, Oo, diba? Hindi na change casting. And that was only more than a year ago. Tinawisan ako ng malamig Alam na. mo, next year, Hindi pa natin, rin. hindi natin talaga masasabi, no? Kung ano ang mangyayari bukas. We don't know. We don't. Pero sana, you're happier now. I'm happy, yes.
Happy, yes. Wow! Basta next episode mo sa kanya, Tita, dapat wala siya ibang kasama. Hindi sa susunod, solo mo na. Solo ko na Oo, daw. solo mo na. Hindi muna natin isasama si... Huwag ka muna sumama, kami Hindi muna. muna natin isasama. Solo muna kita. Okay. Paano yun? Sabi nila, tita, walang forever. Oo nga, Tita. Ito ba yun? God is forever. Yes. Of course. Oo, di ba? Amen. Importante, Only God is di ba? forever. Importante lang for as long as you remain faithful to Him, there is forever. Yes. Amen. Ikaw muna ay yung mensahe mo sa ating viewers. And of course, yung mga sumusuporta din sa social media accounts mo. Ayan. Hi guys, Ira here and plug ko muna po yung mga social Go. media ko. You can follow me on TikTok, Instagram, YouTube at Ira Lopez or at Rang Lopez. And nakakatuwa din kasi dito yung mga uploads ko lately with VG. Ang dami na rin nag-aabang, di ba? So, Pwede. hopefully this year makabalik ako on YouTube para I can share more about my family, friends, and my relationship with VG. And of course, Well, Tita Aster, Ninang, Ninang! thank you. mukhang magkakatotoo na. Thank you again for having us. It's always a pleasure to be on your show. Yes. And I look forward to coming back. But like what Ira said, dapat either samahan ko siya kung solo siya or magkasama pa rin kami. Yay! Yay. Thank you, Tita. Oo. Gusto ko lang batiin ang lahat ng aking mga kababayan. Yes. Lalo higit ang mga taga ikatlong distrito ng Batangas at sa mga kasamahan ko sa Kapitolyo. Yes. Magandang araw at magandang buhay sa inyo. Yes. At magkikita-kita pa po tayo dyan kasi sasamahan ko si BG hanggang May 12 na to. Yes. So, supportan natin siya 100%. Kaya kita-kita po tayo dyan sa 3rd District of Batangas. Maraming salamat sa aking personal sponsors, Pandan Asian Cafe. Thank you so much, Alvin, Dennis, and of course, Roland, Ever Belena. Hello Glow, Beauty Derm, Eris Beauty Care, Aficionado by Joel Cruz, Doc Rob's Wellness Supplements, R&A Events Specialist by Richie Ang, Asia Slashes. Nesta Sila Salon for my hair and makeup. Nutritech. Maraming salamat. Jos de la Luna. Most View from Japan. Memoy.ph. Silpul Joyce Furnitures. Maraming salamat. Charles Solano of Solano Hotel. Colorete Clothing by Bebot Santos. Dr. M. Sevilla of Vine Aesthetics. Shinagawa LASIK and Aesthetic Center. Shinagawa Diagnostic and Preventive Care. Dr. Essentials Aromatherapy. Studio Manila. And of course, kayo mga kaibigan, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa TikTok with Aster Amoyo. Huwag niyo pong kakaligtaan mag-subscribe, like, share, and hit the bell icon of TikTok with Aster Amoyo. At shout out po sa ating mga viewers all over the world, particularly Ligo Rospe, watching from Texas, May DZME, watching from the USA, Mora Jerinia, is it Herenia? Watching also from the USA, and of course sa ating mga kababayan sa iba't ibang bansa, at ibang bahagi ng mundo, na patuloy na sumusuporta sa ating programa. With that mga kaibigan, maraming salamat hanggang sa muli. Dito lamang po sa TikTok with Aster Amoyo. Bye for now, and God bless us all.